So dili ni mandar akong una, so wala lang tayo video ani. Sige, start. Ginaw. Sige. On off sa on off. On. Start. Ano mo ka? Yun on na guys. Ayan, walang lumalabas na fuel. Ano? Wait, ha? Walay fuel mo gawas. Lagi mo Guba ang pump ani. Oto dag off dito din on. On off ra. Off lang. Walay mo gawas gasolina oh. Walay mo gawas gasolina. Hindi ka andar pod. Complicated. Malabas na fuel bago na yung spark plug. So nag-check na tayo doon sa labas fuse. So okay naman yung fuse. Saka really nagpalit din tayo. Noong una pag ignition on ayaw gumana yung throttle body. So ngayon gumana na. Dito na naman tayo sa loob. Check natin dito. Saka tayo proceed sa step 3. Check muna natin dito. So naghanap tayo ng petrol na fuse. So magbibit yan kasi continuity lang naman to. Ayun, meron. Mayroong walang continuity, 15 amperes. Check natin lahat muna. Mayroon. So yan, mayroon din. Dalawang 15 amperes yung walang Parang wala. Saan may isa? Yung dalawang 15 amperes continuity, saka ito din. So buo natin tingnan natin. Wala. Wala yung sidlit gasolina.
Mo redondo ha. Ha? Kusog? Kusog? Okay. Di mapugngan? Di na. Dengan. Ito lang. Sidlit siya. Taon na to balik ni yung main line sa fuel. Sukat muna natin. So, ibalik na natin. Ito yung jumper ano natin, battery. So, dito tayo. So, on off na tayo. So, may part namang kuan naka-indicate. So, under to. Ang brake dili tumban ang brake. Siran. Kusog kayong sidlet. Sulinag. Ipugnan man di mapugnan. Pero kanina kayo man. Start ko no. Kagad. Yan lang ka, kaya kung aplikod ang kuwan. Ha? Utro ang fuel. Kasi wala ba? Wapo mo na itaurag ka ng fuel tester ko. Ay ma-reading ang yang kuwan. Bisig na backlick siyang fuel pump. Mapugnan og kamot pero og diri na dili bagsak siya. Sige pang ganda. Bulos nga to. Una na. Ha? Andar bisa na fuel, andar na siya. Ay, anak ni. Oh, di naggaman mo. Grabe. Mission on. Una? On. Wala inig on, wala. Ha? Inig on mo dapat, inig on. Mukuha na siya, i-start daw. Hop. So, pinatihan na muna natin. Para malaman natin yung ano. Okay. Okay. Ito na mga boss, tinanggal natin yung kanyang throttle body kasi dapat pag mission talaga yung tunog niya tak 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 tapos magsasara. Pag paandar mo, pag apak mo ng accelerator dapat ganyan yan, bubukas yan
Ito nangyari sa kanya pag ignition on, bago na yung relay namin, ang tunog niya, so wala na akong ibang dito na ako, step 3 na ako. Bubuksan ko itong kanyang throttle body motor, titignan ko kung anong kalagayan niya sa loob. Ayan. Yang dari ang problema kini, kisiran kini man pod. Na dari yang board. Na dari yang board. Itanawon akong motor. Isa na natin yung loob pati dito. Hindi lang natin na-videohan kanina kasi naiwan yung stand natin sa cellphone. So try lang natin muna. Sana magiging okay to. Try natin paano mo ulit. Dito lang ha. Tignan natin itong terminal ng negative. Sana maging okay to. Kung hindi, guguyurin talaga ito papuntang shop. Guguyurin. Hihilahin. Ignition on lang kuno ya. Ang ligyan. Gaungot yung kuan. Lagi po? Gaungot yapon yung motor man. Off daw. So yun, sa wakas umandar na din. So observe lang muna tayo. So hindi ko lang na-videohan nung unang pag-start niya kasi na yung cellphone ko doon naiwan. So ayun, observe lang muna tayo. Ganyan nga ako sa upper hose. So ayan mga boss. So lata na yung clip gani oh. Lata yung clip. May tulo na tubig dito sa ito. Doon oh. Puntang cylinder head. So kung makikita natin
na kinain ng kalawang yung hose clip. So complicated pala itong sakyan na ito. Ayan, nagbago palit tayo ng mga relay, spark plug. So ang hindi pa napalitan dito is yung spark plug seal, kasi pangitaon daw, no? So ang common lang dyan is yung valve cover gasket. So wakas, salamat sa Panginoon, may mandar na din. So may kagas pa kunti. So i-fix natin yan bago tayo umalis. Palungasa kaya kung i-fix na. So boss, na ibalik na natin lahat dyan, yung winaskag-waskag natin, pati rin dito. So yun, observe mo lang muna tayo. Try natin pandarin ulit. So yun, no? Yan, sa wakas, thank you kay Lord dahil nakuha rin natin yung kanyang problema. So ang ginawa ko, pinalitan ko ng mga relay doon, saka dito nilinisan ko lang yung fuse dyan, kaya minaskag ko dyan kanina. Tapos tinanggalan ko ng fuse yung kanyang mga alarm. So yun din yung isa sa dahilan. So sa nakita din natin dito yung spark plug busted, tapos yung relay dito so busted din. So ayan na, wakas mandar na din. So nang muna, thank you kay Lord. So hindi natin to makakuha tong problema nga to kung hindi tayo tatawag kay Lord. So kay Lord lahat yung kalaman natin. So ayun, paki-like, follow sa aking Facebook page, sa YouTube din, Marlo Galindo Mechanic. Saka sa Facebook, Marlo Galimit Galindo. Ayun, yun. So ayan, road test muna tayo. Road test muna natin. So naka aircon tayo, yung RPM nya is 950. So pag pinatay natin itong aircon, mga 850 lang yan, 900. 900. So yan, maginaw-ginaw, hindang daming lamok. Pastin your set up. Pagka hold up tayo ng mga dito. Yan ang isama ba? Parang ikaw anak. Kasi may manggigwa na si Arwan. Sila vlog ko. Vlogger man ko. Ana ko say katapuan ko mag video kay ako report kuan. Kapoy busy kayo. Maganahan ng video na untuk nga troubleshooting. Kay cameraman. Lamok ko. Para may habol mga lamukan ya, kirig ini gyud. Way mga pante ning uban way brief. Ano eh?
buhat si Aljones ko. Duha ra man gud mi. Oh, tingsilan ka sa pita. Wala, siap mo ni padulong ya pa. Ha? Ako ni ko na siap para perminti ba. Pero malain ng amo. Di ako sa'yo.